Matagal na kami dito sa tinitirhan namin, sanay na kami sa mga ganapan dito, pero may isang nangyayari na paulit-ulit at hindi ko maintindihan. Kung ano yun. Madalas ako magpuyat nung panahong pumapasok pa ako sa school. Projects, reviews, homework. Minsan after ng assignment, naglalaro din ako ng mga video games. Kahit weekends, nagpupuyat ako dahil sa mga animation na ginagawa ko na kailangan ipasa. At heto na nga. Nakaupo lang ako at nagdodrawing nang biglang may tumunog na parang nagbubuhos ng jawline sa taas ng aking aparador. Okay, medyo weird yun ah. Makatulog na nga. Off ko lang tong laptop ko. Nakahiga lang ako sa higaan at nakatingin sa may tuktok ng aparador habang iniisip na ano kayo meron doon sa tuktok ng aparador at bakit parang may naglalaro ng jolen sa ganitong oras. Kinabukasan, tinanong ko kila lola kung may nakatira ba sa may taas namin, sa taas ng unit namin. Sabi sa akin meron daw nakatira na matandang babae. Naisip ko kung matandang babae yun, bakit naman siya maglalaro ng jolen sa sahig ng alas 3 ng madaling araw. At isang gabi, graduate na ako nito ng college. Meron ulit ako narinig na parang nagtatapon ng jolen sa may taas ng aking aparador. Tinapakan ko yung sarili ko at dahil medyo naiinis ako nito, nung araw na to, nagre-recording ata ako para sa animation na i-upload ko dito sa YouTube. At nung may tumunog na parang nagbubuhos ng jolen, alas 3 ng madaling araw, sinabi ko na, tumigil ka na dyan. At may nagbuhos ulit at nainis ako. Binato ko ng tsinelas yung aparador ko na medyo malakas at biglang tumahimik. Pero maya-maya biglang sunod-sunod yung pagbuhos ng jolen sa may tuktok ng aparador ko. Medyo kinabahan ako ng mga oras na yon dahil mag-aalas 4 na ng madaling araw. Ngayon, wala naman akong naririnig masyado. Pero hindi ko pa rin alam kung saan ba talaga nanggaling yung tunog na naririnig ko dahil hindi naman siya nangyayari kapag umaga, hapon o tanghali. Ayun, sa ngayon wala naman ako narinig ulit kapag nagpupuyat ako. Nung bata pa tayo, may mga kwento yung mga magulang natin na may bata sa aparador, multo, kinulong kaya namatay. Hindi naman yun yung iniisip ko ngayon. Dahil sa may tuktok ng aparador ko, tingin ko hindi kakasya yung bata dun. Ito siya. At ayun lang siguro muna ngayon. Maraming salamat sa mga nakinig ng kwento ko na tungkol dun sa naghuhulog ng jolen. At kung napansin nyo na iba ang aking suot na ngayon na t-shirt, may merch na ako. Bili kayo sa Shirtly. Ay lalagay ko yung link dyan sa description sa baba. At may mugs din, hoodie at iba pang t-shirt na designs. At congrats pala sa mga nanalo ng hotdog na unan kay Kino Kino, Konichibin, Hans Productions, ADR Hien Justin. I-message ko na lang kayo kung paano yung makukuha ang hotdog na unan. Ayun lang. Bye. Heart heart. Greetings, viewers. Welcome to Windshard.